Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pata kare-kare. Ayan, at meron tayo siyang bagoong makapudibis at sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibi, malinis sa kamay namin, mga taking Kapampangan. Mangantana po. Opo, Mangantana. Maulan na araw. Yes. Maulan na. Ate yung kutsara. Ito. Ayan. Okay. Kuha na ako ng rice. Oo, rice. Rice is life. Oh, dama sabaw. Ay, sarsa. Ito, sarsa. Ay, gusto ko yung sarsa. Yan. Okay na. Kunin na natin yung bago. Ayan. Masarap to, guys. Masarap talaga yan. Yes. Ang unas, Dali. Lagyan ko kanya ng asin. naman. Kanya naman kaputibis. Siyempre, mas masarap yung kare-kare pag may bagoong. Yes. Ang unas suboy para sa inyo mga kapudibi. Mangantana po. Mahanta mo. Sarap. Ma'am. Na? Alam niyo guys, sarsa pa lang ulam na. Taba. Tabawa. Puso tayo, puso. Tama. Puso. Ano tayo? Kulay. Hindi abot ni Bibi. Kunin ko na. Para maabot niya. Ayun. Thank you so much sa talong. Ay, Para makuha pa. Maabot niya. Naka magpagok? Ay, Okay. alam mo naman, Yeah, guys.
Mm. Hmm? Gulay. Pechay. Hmm? Sitaw. Mm. Hmm? Salamat. Ang layo kasi. Hmm? Hmm? Mm. Naman. Oo. Ang sarap ng sarsa, sobra. Abay, ang daming peanut. Marami siyang peanut butter. Mm. Hmm? Ayun naman. Ay, nalaglag. Mm. At yung bagoong sarap din. Bawal tayo dyan. Hmm. Gulay pa. Hmm? Ba? Ang kanya mo. Mm. Sa'yo na yung baboy. Kaya ako na ba? Wala. Mm-mm. Gulay ko mo. Gulay lang, sapat na. Sarap-sarap ng gulay.
Grabe ang sarap. Mm. Ang sarap ng sarsa talaga tsaka ang bagong pinagsama. Basta talaga pag kare-kare, no, hindi mawawala talaga yung ano na bagoong. Hindi pwedeng paghiwalayan. Guys, so may gusto akong ipakita sa inyo. May nabili akong tumbler sa TikTok, guys. So, yan. Kita nyo? Yan. 1,000 liter. Ang ganda. Yung yellow to, kagabi ko pa nilagay, promise. Hanggang ngayon, meron pa siyang yellow. Tsaka lamig-lamig pa. 1,000 liter. At meron pa silang, iba't ibang Ibang kulay. color. Yan. Magugustuhan yung mga color nila. So, ano lang to? 199 lang. Tapos, may discount pa. Highly. Ayan. Mura lang. Para sa mga bata, Mm. sa mga nag-aaral. Sa mga estudyante. Estudyante. O pumapasok sa trabaho. Office. So, yan. Maganda Ayan. siya. Ay, mga foodie, order na kayo, ha? Mayroong ano yan. Kasi favorite color ko, white and pink. So, kaya yan ang binili ko. may ibang color kayo. Sarap. So, ay, may gusto akong shoutout di kay Chukoy pa. Shoutout si Chukoy. Sabi niya kagabi, nanonood daw siya sa atin. Kala ko special. Hindi, special. Siya lang na sinoutout na. Chukoy, shoutout kaya ka. Ayan, kapitbahay namin. Nagpapa-shoutout. Nanonood daw siya sa atin eh. Shoutout mo na lang rin din buong pamilya, no? January. Ayan. Si Love Janet. Ayan, yung asawa niya. Ayan, Si shoutout kaya ka, Janet. Janet. Si Daisy. Daisy. Ay, oo nga, no? Oh, Tapos si metong. Yayang. Yayang. Tsaka yung mama niya, no? Oh, Shoutout. Kasi pangalan ba niya? Si ano? Nasanang. Ayan. Hello po, shoutout po. And syempre, Tito Olivia, kumusta ako po, Ken? Ingat ko po palagi. Ayan, summer daw. And syempre, kay Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, and Nanay Babe Kaluya, wait lang. Tita Baby Dimla, Chubby Cabeza, Siopaw, Baby Allison, Catherine Bugoy, yan, shoutout kay Ayo. Kaya, pakita natin yung tumbler na nabili ko. Ayan, guys. Ito ang ganda, oh. Tingnan mo yung yellow. Oh. Kagagabi pa yan, oh. Nakikita? Tapos mo sa ano mo? Nakikita? Sa tasa. O, dito na lang. Ayan. Guys, oh. Oh. Diba? Hindi, promise kagabi pa to yung yellow. Paano nyo malalaman kung hindi kayo bibili? Makapudibis, di ba? Oo. Kaya bumili. Mag-check up na kayo. Excuse me. Siyempre, itry nyo na. Bumili na. Oo, check out na. Check out. Check. Kaya makapudibis. May puwagi sa ning gulay. May makapudibis. Kasi sobrang marakaling gulay. Kaya hanggang na kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Maulan po.